ulit tayo. Okay, kuya. Okay, kuya. Right. Ha? Ayan, dito lang muna daw sabi ka Puloy. Naikasan na yung ano, yung sinabas kanina. Gapang. Ayun sanipa. Pumasok din. Tali muna. Tapos i-welding yan. Gapang Puloy. Gapang. Tawag ka ni Tilo, tawag ka ni Tilo. Bali kakatawat lang kasi itong ano, itong scaffolding. Kasi yung scaffolding dito lang. Ito. Yan lang. Pero kung paikot yung ano, scaffolding, walang problema. Walang isipin na kumalas. Kasi malakas talaga yun. Nagpapatibay lang nito yung mga brace.
Kaya dyan ako kinabahan kanina. Kaya sabi ng kapuloy, siya na lang daw muna sa taas. Pag may iutos siya sa akin, may abot itong mga gamit niya. Kinakasan. Ayaw. Kaya po yung umakas ka dyan. Yun, sumasok na. Okay na. Pinanabot ko na yung welding machine. Balik ko rin ko yung extension. Alright. Extension. Magwe-welding na si Kapuloy. Sa nipa. May ground. Ano na? Tapos na. Ano sabi mo kay Kuya Puloy? Mangirit sa init? Ha? Mangirit sa init. Malapit sa init? Malapit daw sa init, Kuya Puloy. Ngayon, doble na yung init niyan. Welding rod. 36. Ay 35 bata. Yung degrees. Kaya ko rin lang. Ayun na naman yung init.
Sige, tertanggal. Welding tayo. Putol na pala yung ground mo eh. Ha? Putol na yung ground mo. Putol na. Hindi yung pangipit. Ano, okay. Okay. Takot kanin mo na naman. Sapatos mo, di mo na ginawa. Basa na. Sino? Basa? Ha? Nagbasa na gadakan. Baka na. Walapak mo. Isirong puro. Maglilinis si Mama Tricia. Sinusunog yung mga kawayan. Uulan. Lilinis sa baba. Suksok na naman.
Ayan, akyat ulit kami. Ay, yung welding mo kaya pala mababasa. Pakyat na sana kami kaso mapatak na. Madulas na yan. Ano? Madilim na dun, oh. Ano? Panik pa ka? Ayan. Baka biglang mag-ground pa. Dilim na dun, oh. Sakit sa ulo ng init. Ay. Saktulan. Oo. Sakit ulit. Dahil kunti na lang yan na ano, wieldingin. Tapos, pag galing dito, diretso kami nagkapuloy dun sa San Roque. Pero kung mag-edit muna ako sa bahay, kaya maka-upload. Abot mo na. Wala pa, Maxo. Nandito na lang daw sa baba. Kaya abot ng kailangan niya. Ay, maano yung tali, ah. First. Grinder. Pakisaksak. Welding? Ah. Saksak ng welding. Saksak ko na. Grinder. Di pa? Pag umuulan na mag-welding, may ground. Kaya puloy. Ay, tab. May dumikit. May pintura na kasi. Bali tatapusin lang yan muna ni Kapuloy. Yung konti na wieldingan. Baba ulit. Bukas naman.
Saan sa martilyo? Martilyo. Nasa taas. Sa taas. Ano? Blender, mamaya na. Mama mo na yan? Kaya mo na sa metro. Ayun, bilang uminit na naman. Tuminta muna sa pag-welding si Kapuloy. Bumaba siguro yung ano muna, welding rod. Ayun yung welding machine. Ha? Tingnan muna. Ayun muna. Yun naman tubig. Bumaba na ka? Kaya muna. Mainit, bumaba. Mainit na eh. Darap na. Kapel na, humangin. May patabi sa din. Nangangagaw po ka. Ha? Nangangagaw. Nangangagaw di welding ko.
Luma. No? Luma na. Bala di sa tutor. Stop. Mapag na. Ba't man doon mo? Ang mga Super New Year. Ang mga Sarata. Mga kaya po. Oh, Dati pa naman. nakatalikod mo. Talikod na Balik ba? ng GoPro. Ha? Balik ng GoPro. Ha? Oo, kaya talikod niya. Ah. Iski. Takusan. Unang sa Sa YouTube. sa atin. Sa ulitan. Ano na ba yung
Ay, ay. Oh, kailangan ko ng partner. Ha? Kailangan ko ng partner. Partner? Ah. Akyat talaga. No choice. Aakyat tayo. Lolo daw, sa lolo. Kaya ito kay Jason, tumataas. Ay, sito sa Mertilyo. Martelyo. Dito na. Saglit. Lumogi ka. Amo. Gigiwang Bata. bagadi. Mainit. Ha? Mainit ha. Ano makakuha mo pa? Yan. Araw ka ng pasto. Gigiwang bagadi ko ata. Scaffolding. Nag-aangin kaya. Oo. Ingat Masama sa hangin. Ay, ah. Suksok. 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 Ah! Ano kuha ko? Start mo na. Kalag ko muna. Hindi makuryente ka dun. Bayad na raw. Ha? Bayad. Sige. Alas kamin. Ba? Murug-murug pa. Pina mo na doon. Yeah. Yeah. Okay. Babaw. Kailangan na tawagin ang pangalan ko. Okay ah. Narito ako sinta. Alam na magtatapas ulit. Sa tabasan mo ulit? Hindi na. Hindi na. Kaya Puloy, maliit na yung apakan mo kaya Puloy. Kaya ko ka. 2 kilo sa naman ako. 2 kilo. Nagtan, Pero chicken parang wings. gumalaw yung apakan natin. Parang tumulak. Ah. Tikot. Tumulak palayo. Ah. Disposition. Be in position. Atras konti. Lok ng kuya na. Ha? Arugang ka, lok nung. Parka di? Ah. Tilo ka na, no? Pantay, ikan pantay siton. Amo. Mas kaiton pantayan siton. Oo. Salamat kayo Ondoy, videographer. Yung mga posisyon namin ng Kapuloy, mga nakatuwad kami. Eh, siton pa nagsasa. Ha? Nagsasabirin. Harapan siya di deh, kana ko. Burad-burad ko doon. Burad na dito.
Ano doy, ngalay na doy. Tama rawan. Beri ko na. Ito, ano? Ano, iluwas ko? Labas mo. Oo. Oo, muna. Balbalin na. Balbalin na. Kaput ah. Hawak, hawak. Hmm. Hmm. Hmm? Nilos-los ko naman adi. So dapat kabig. Yan pa din na yun. Pukpukon na yan. Tibay at lakas. Ang kailangan. Tibay at lakas. Pwede magbili ba? Ha? Saan? Agusan rad. Hmm? Agusan rad. Maturuan ka doy ha? Tulog ka. Ano, turuan ka? Final weld na ni Kuya Puloy. Full weld. Yan po, tinawag niya ako na pwede na umakyat. Kanina nagtanong ako, mamaya na raw. Kasi di niya naman tumano, mahawakan ng mag-isa.
sa ano, third floor. Ano, luwas to? Ha? Liwan ko muna. Ilog mo. Balik. Tulog pa labas. Labas. Hop. May pintura na kasi. Ano? Kita mo na? Ah! Nalay. Ano? May ano ka pa? Rod? Lilipat na dyan. Baba ka na. Baba na ako? Right. Ginaway ko. Ay, matuturuan ako dito. Bababa! Bababa ako. It's the one. Ah. Wait. Nakatusok? Sa lamon. Alright. Spider tayo. Bagagamboy. Yan bagagamboy. Right. Last na ano no? Ba? Napulwil mo na ano no amin? Oo. Ano, ulibutan ka na? Eh, ba ano pa to? Nagbalagbag. Bris. Yung ano dyan, mga scrap na bakal. Kabit mo naman? Ha? Tamis para palakpakan yun. Martilyo. Supplies. Sutok mo ba kasi ito? Ano ba rin?
Alam ba rin? Dito na natin. Ayan po, tapos na. At mayroon ng gutter. Ako po, pakala ko po. Barina. Bari na. Babalik mo hero. Oo. Tapos ibabalik na yung hero na binaklas. Kasi doon kasi dumaan. Ayan doon, ano mo na? Susumayin sa loob niya. Ano mo yan? Ha? Sumakit yung ulo ko. Pero minum na ako ng gamot. May gamot naman ako dyan sa bag ko lagi. Sobrang init kasi. Tapos nakatulog ako kanina pag time. Nakatulog ako. Pero bitin. Nakatulog. Sumakit na yung ulo. Ibinalik na yung yung yero. Puloy. Tapos may gutter na. Ay, gutter. Sanipa. Tapos nilagyan pa na bakal mga kabilya na konekta dyan para matibay. Pinakang brace niya. Lapitan natin. May sanipa yan. Ayan o. May bakal na brace. Tibay na yan, laban sa hangin. Sanipa. Katapalan pa yan ng Ayan, bababa na sa puloy. Dahan-dahan. Tapos, Mission accomplished. mission accomplished. Baba na kami. Sana ka nataga kagamit. Yan, uwian na. Edit muna bago ko pupunta doon sa kanila Kuya Noli. Kasi pinapupunta kami doon. Alright. Atatsikis. Atatsikis. Ayan po at uwian na nga kami. Nila Kuya Puloy, Tilo. Sila Kuya Gatcho, Kuya Arnel, nandun na. At tingnan nyo na lang po dun sa vlog ni Kuya Gatcho yung nagawa din nila. Yan. Bali yan na. Yan. Ito na ngayon yung bahay nila. Ganda ng tingnan. Ayan po, hanggang dito na lang muna yung vlog na to. Siyempre maraming salamat muli. Paulit-ulit kayong papasalamat sa inyo, lalong-lalo sa mga sponsor ko yan uli sa Pabaya Project. Ayan po, bye-bye, love you, ito palagi.